Hi, good morning guys at welcome back sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito tayo sa lugar kung saan. Nandito tayo sa Bulacan ngayon. At yun, meron ditong naglilitsyon na naman. Katulad nung bakasyon namin sa Bicol. Kaya tingnan natin muna yung litsyon. At patapos nun, papasyal tayo dito sa paikot dito. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. Jo Marian TV. So dito muna tayo sa bayabas na maraming bunga, oh. Ayan. Ito, ay hinog, oh. Hinog. Sobrahan na sa hinog. Nakuha tayo ng medyo, ano. Ayun. Ayun. Up. Tama-tama lang yung pagkahinog. Maraming bunga, naglalaglagan lang yung iba. Ano? Yan. Ito, sobrang hinog na. Ito, tama-tama lang, oh. Yan. Yan. Yung tama lang dapat kainin. Ayun ba kasi over na. Karami. Ayun lang ulit na ito ng bayabas na daming bunga. Rap. Yun, yung naglilitsyon, puntahan natin. Kain mo natin to. Yan, punta tayo doon. May nilinis na. Hito. Ako yung ihawin. Yan, no? Sariwa, bagong huli yan, no? Yan. Native po yan, ano? Dito tayo sa naglilitsyon. Ayan. Malapit na. Ayan, no? Native na naman na baboy yan. Katulad nung, yung litsyon pala namin sa Bicol, ano yun, baboy ramo ito. Pure native lang. Pero masarap to kasi hindi yan pinakain ng feeds. Nalagyan na nila ng uling pang finishing na kasi tanongin natin yung driver kung nakakailang oras na. Nakakailang oras na ba yan? Sinalang. Wala siyang makakita. Hindi pa lang yan, mga 8:30 ka mo. Ay, 7:30. Ilang oras na daw po ba? Ay. Masang oras na mahigit? isang oras na kalahati. Ayun. Isang oras kalahati na daw yan nakasalang. So, siguro mga 2 oras o 3 oras pa daw. Mga 3 oras pa, yan. Magaling naman yung ating driver, ayan, oh. Para lang siya bumiyahin ng Manila to Baguio. Yan, ganun katagal, luto na yan. Si kuya nagluluto naman ng dinuguan. Yan. At ito si tatay yung may birthday. Tay, happy birthday po. Yan. Yan, so pasyal muna tayo doon sa may doon banda. Pakita ko sa inyo. Yan, doon. Tingnan natin kung anong mayroon doon para doon nasa rice terraces. Punta muna tayo doon. Mamaya natin balikan yung naglilitsyon. Sigurado yun medyo luto na pagbalik natin. Ayan, so pupunta kami doon sa may kabila at kasama ko nga pala si Brian. Ayan, pambihirang Brian. Halika dito, Brian. Punta tayo doon, mamasyal tayo. Ayan, di yung sa Maynila, puro tayo doon. Puro di tayo nainitan, dito magpapainit tayo ng gusto. Ayan, so samahan nyo kami ni Brian. Saan ba si Brian? Yun, pambira, nawawala si Brian. Mamasyal dito sa kanilang hacienda. Ayan, Brian, dito lang tayo tumira. Brian. Ayan, oh, bagong tanim yung palay dito. At doon kami pupunta sa may unan. Kami ni Brian sa ilalim ng mangga. Sarap naman dito. Presko. At ang pinakang masarap, may duyan. Ayan. Try natin magpahinga. Ikaw muna, Brian, magduyan. Dali. Duyan ka dyan. Para kang tumama sa luto ngayon. Presko, may duyan. Ayan. Dapat na natin bigmit dati. Oo nga pala, no? Saan tayo mamingwit? Pispan, dami kayo dati. Wala tayong pamain. Wala tayo dyan, dami dyan eh. Oo nga pala, no? Tara, bayarin. Mamingwit tayo. Ito, parte ang ganda, oh. Para kang nasa rice terraces, ayan, no? Yung palayan. Pa ganun, no? Yan.
Doon din. Yan, medyo makulimlim kaya sinuwerte kaming dalawa ni Brian. Pamasyal dito. Ito bagong tanim lang. Yung palay oh. Siguro mga ilang araw pa lang yan na itatanim. Yan, kaya hindi pa gaanong buhay. Yun, masarap dito kasi maririnig mo lang. Yan, unin ng ibon. May dumaan na aeroplano. Punta kami ni Brian doon. Sabi niya doon, may fish pan daw doon. Tingnan namin kung active pa ba. Kung mayroon pang fish pan nga talaga. Dati kasi, na-vlog ko na rin to noon. Nung bago pala ako nagbablog. Yung banda na yan, saka yung puno ng mangga na yan. Maraming bunga yan. Nagpunta kami dito noon. Ngayon, ito na siya. Na timing natin na bagong tanim lang yung mga palay. Kaya, maganda. At ayun, doon oh. Parang rice terraces na naman yung tanawin. So titingnan namin ni Brian yung fish pan dito kung nasaan ba. Ano namin ni Brian yung aming sinilas doon. Nagpaan na lang kami kasi wala, useless, nadudulas lang din kayo pag sa putik. Maganda nakapaan na lang. Yan. Ayay, pambihira. Yun ang masaklab. Talagang hindi mo maiwasang matinik. Yung paa. Masakit na medyo makate. Saan ba yung fish pan? Dito banda? Dito? Dito sa likod. So yun, sa likod daw yung fish pan, sabi ni Brian. Naku, ito'y Brian yung kalbaryo. Talagang tutusok sa likod natin yung mga tinik. Yan lamig dito. Baka dito Brian. Diyan. Dito, tingnan natin dito. Uy. Dulas. Bira. Yan. Dito tayo sa gubat ngayon. Yun. Ito. Dito pala yung fish pan. Yun. Ayan. Yun. Ayan yung fish pan, no? Ayan. Tsak, napakaraming isda dito. Kasi kulong yung niya, oh. Nanggagaling doon na tubig sa palayan. Papasok dito. Ayan. Sayang din natin nadala yung bingwit. Ayan o, maraming isda siguro dito. Balikan natin mamaya. Mga natin ng bulati muna. Pampain. Ayan. Yun, relax muna tayo dito. At mini adventure habang dito pa kami ni Brian. Ayan, so sarap talaga dito sa lugar na to. Ayan, baba ka dito Brian konti. Pwera laglag. Pag nalaglag, ayan pag nalaglag, diretso doon. Talaga magsiswimming tayo ng di oras nito. Ayan, ganito lang muna tayo. Ayan. Tanawin natin yung view. Tsak, maraming isda dito. Yun yung mga nagaano nga. Malabo lang yung tubig pero hindi siya madumi. Kasi ganun talaga pag sa ganito, malabo, kulay brown yung tubig niya. Pero yan, tsak na ang daming isda dyan sa lugar na yan. Ayun yung sa may mga kangkong, makikita mo, may kumakain nga. Dito pala Brian, pag may bingwit, dito ka lang Dito area na to, makakabingwit ka na. Tsak na dito malalim, doon mababaw. May lugar na yun. So balik kami doon ni Brian at kukunin namin yung bingwit. Baka sakali, makahuli tayo ng dito. Tilapia mamaya, pagbalik namin. Ayan, balik muna kami doon sa bahay. Kung saan tumuloy kami sa bahay ng lolo niya. Yan, babalik kami doon sa bahay at sulitin natin yung tanawin dito. Patikaan. Hop. Dito. Swak talaga. Balik tayo doon. Balik. Yan, habang hindi pa gaanong mainit. Yan, so nakabalik tayo dito sa naglilitsyon. Update. Ayan, mamula-mula na Lapit-lapit na. 2 oras pa siguro. 2 kalahati. Luto na yan. Ayan. Mangunga muna kami ng bulate ni Brian. Pamain doon sa bingwit. So, ayan, itan din pala. Wala na. Hawakan mo. At hanap tayo. Ayun. Taba. Ayun. Ayun, taba. Ayun, taba. Ito pa. Ayun. Plate. Teka. Kunti pa. Ayun, taba. Ayun.
Ayan, to. Taba. Yun. To. Hap na siguro yan. Dami na. Ayan. Saan? Saan banda? Hey, Pama. Ito? Yun. Nakakuha na kami ni Brian na pamain na bulate. Punta na kami doon sa fish pan. Punta na kami ni Brian doon sa fish pan. Ayan, pagbalik natin yung naglilitsyon. Luto na yan, mamaya. So, yung naglilitsyon, sinamahan na nila ng inihaw na hito. Diyan na din inihaw. Diyan na din ihawin. Ayan, para mamaya sabay lang maluluto lahat. Lapit na, may ilang oras na lang, boss. Driver. 2 hours, mahigit pa siguro. 2 hours pa. Parang ano pa, galing ka ng Valenzuela, pupunta ka ng Laguna. Parang ganun pa yung biyahe. Buti automatic lang. Oh, automatic, walang clutch. Kung may clutch, mahirap na, matraffic. Ayan, so iwan muna namin kayo dyan at mamimingwit muna kami. Ayan, so pabalik na kami ni Brian. Ayan, may dala kaming bingwit. Tag-isa. At yun, may kasama na kaming dalawang sidekick. Eh, gusto rin lang sumama kahit maputik. Gusto nila makita paano manghuli ng isda. Ayan, fishing adventure muna tayo ngayon. So maglalagay na kami ng pain ni Brian. Ako din. Lagyan natin yung bulate na huli natin kanina doon. Mugkatan. Huwag tahan, wag ka maano ka ng ano. Ako din. Uy, madulas ah. Boy, tumata lang. Pasmado kamay. Hindi ka lang. Dati na maliit pa ako sa nayak ko nito sa probinsya, sa Bicol. Marami kaming tilapyang binibingwit doon. Ayan. So sana makahuli. Ayan. So start na tayo. Mapurul na. Ayan. Start. Oh, sana may mahuli. Paano ba? Ayun lang. Hindi natin dito. Uy. Hindi lang. Lapit lang. Dito na ngayon. Dito. Dito, malapit lang. Dapat iagis natin malayo. Doon. Teka dito. Dito. Ialaglag natin yung ano. Dito. Oh, dito. Nathan, dyan ka lang ah. Sige, dyan lang, di man mahulog yan. Amaya, tayo ko na yan. Ito, dadayo Brian. Dito Kaya nga ko lang, na. dito makahuli. Andyan na ako. Hato. Alit. So ilang oras na kami ni Brian na namimingwit. Ako na. Walang sumisibat na isda. Wala yata isda dito. Siguro madalas to paghulihan nila. Ang ganda sana ng lugar kaya lang ano, wala kami nahuling isda. Kaya balik na tayo doon kasi wala kami nahuli. So pang bihira, wala kami nahuli ni Brian. Ayan o, doon pa si Brian hanggang ngayon. Balik na lang tayo doon sa bahay kanina kung saan kami tumuloy kasi wala siguro ano to, madalas may nanguhuli kaya yung isda kumbaga sa ano wais na pag nakarinig sila ng tao umaalis kasi kung hindi yan sanay sa bingwit ilagay mo lang yan tsak na may sisibat pero ngayon wala kaya wala tayong nahuli. So pauwi na kami, bigo kami ni Brian makadali ng isda kasi yan siguro may madalas manghuli dito kaya ano kung sa ano wais yung mga isda ayaw magpakita pag nakarinig ng tao. So balik na lang tayo doon sa naglilitsyon. Sigurado luto na yon at kakain na. Ayan, malaluto na yung litsyon. Malapit na, ayan o. Kanina pag alis namin dito, hindi pa. Ngayon, ayan. Kaunting oras na lang siguro yan. Luto na. Ayan, kaunting oras na lang luto na. Kaunting pihit na lang ng driver. At mamaya, kainan na. So luto na yung litsyon at ayan. Bunutin na lang sa tubo. Ayan. Itaan. Ayan, laki. Luto na. At tsapin na ni Kuya. At mamaya, yun na. Start na ng kainan. Ayan. Tatay, happy birthday, Tay. Happy birthday! So yan, hanggang dito na lang muna yung aking vlog sa ngayon. At magbibihis tayo ng damit kasi
to, parang naligo na ako sa pawis sa pagpunta namin sa fish pan. Ito na lang kaming nahuli, pero yun, nakapag-adventure tayo na kaunti. So yan, maraming salamat sa panonood nyo ulit ng aking vlog sa araw na to. At sa mga susunod pang vlog, kita-kita tayo. Maraming salamat po and God bless sa ating lahat.